Hello mga guys, may share nga pala ako sa inyo kung paano mag wire ng forward at saka reverse na motor guys. So nagamit ang selector switch guys. Oh my god! Ito nga pala guys yung wiring natin, yung meron siyang forward at saka reverse na motor guys. So ito po yung reverse niya, ito yung forward niya. So iwa-wiring muna nito. Meron siyang fault, so may power siya. So ito nga pala yung loob dito mga boss, mga guys. So ito yung likod nung ano natin, iwa-wiring natin. Ito yung gagamitin nating contactor, 24 volts siya guys. Tapos ito yung supply niya. So ito, gumamit tayo ng relay kasi kulang yung contactor nito, yung oh my god! Wow! Nagdagdag tayo rito. Ito ay para sa fault niya, galing dito sa overload niya mga guys. So umpisa na natin guys pagwa-wiring. Ito nga guys pala yung schematic diagram natin para dito sa forward and reverse natin na motor. So ito yung para sa mga indicator niya. So ito muna yung dito tayo magsisimula mga guys. So sundan nyo na lang to guys. Oh my god! Guys, wow! Yung sa contactor niya papunta dito pala muna. Dito sa contactor natin, sa MC1 natin to guys, MC1. Dito sa breaker niya guys is triple pa rin kasi yung gamit natin guys. So kailangan natin i-series yung unang pull niya, tapos pangalawa, so para gumana yung breaker natin. Yung neutral niya guys is kulay blue. So ito yung tsaka dito guys dito diretso lang natin to guys sa overload natin. So ito naman yung neutral natin. Ito natin ikabit sa kabila. Yung overload natin guys is triple din ito, 3 phase yata tawag rito. So gayahin lang natin yung circuit breaker natin, series din natin yung ano niya, line 1 at saka line 2 niya. So dito na tayo mag-out niyan mamaya.
Yung line 1 ng MC2 natin mga guys is lalagyan na rin natin yung normally open nya. Itatap lang rin natin dito sa MC1. Ito guys yung para sa forward, ito yung para sa reverse. Ito yung sa kabilang side nya guys. Ilalagyan din natin yung ano. Sundan nyo lang guys yung ginawa natin ano na yun, diagram schematic. So sunod naman natin guys yung neutral, i-tap din natin dito, bali nakaparallel lang siya. Dito sa MC2 dito sa ganun din dito sa kabilang terminal niya. Yung neutral, so itap din natin dito sa kabila guys. Tapos na natin yung ito guys, yung Oh my God! Wow! na siya. Mamaya na ikabit natin yung motor na to guys. Single phase lang yung motor natin na to guys. So sunod naman natin yung contactor nya. So susundan lang rin natin guys yung diagram na ginawa ko na to. Itong A1 ng MC1 at saka MC2, ipag ano natin to guys. So itong A1 ng MC1 guys is nakakonekta rin dito sa A1 din ng MC2. So papunta na yan dito guys sa ating overload relay. Dito sa normally close. Ito guys yung normally close overload nya ng relay natin. Normally close. So tapos yung kabilang terminal ng overload natin guys, yung normally close, papunta yan guys sa 24 volts natin. Ito yung 24 volts natin na supply. So lalagyan natin yan guys na supply. Tapos yung A2 natin ng MC1 is papunta to guys sa selector switch. Ganon din guys yung MC2 natin, yung A2 nya pupunta rin yan sa selector switch natin guys. Ito guys yung selector switch natin para to sa forward at saka reverse nya.
ito pa yung sa MC2 natin na A2. So dito rin yan sa kabila, guys. Tapos yung kabilang selector switch niya, guys, yung terminal dito yan sa lalagyan natin yan sa supply na 24 volts. Yung isa is parallel lang natin sila, guys. Short lang yung dalawa na yan. Yung ito is sa 24 volts to, guys. Dito sa kabilang supply natin yan, guys, sa 24. Itong mga indicator natin, guys, susuplayan muna natin yon ng line 1. Lahat ito, guys. So supply natin yan, guys, ng line 1. Dito, guys, yung line 1 galing dito sa fuse. Tapos yung normally open nating MC2, lalagyan natin yan ng yung kabilang side is neutral. Tapos yung MC1 natin na normally open din, kakabitan din natin yan. Shortin lang natin yung dalawa, tapos pupunta siya rito sa neutral natin, guys. Ito 20 to, guys, yung ito neutral na. Yung kabilang side natin, guys, ilalagay natin to, guys. Normally open to yung MC1. Ito yung forward niya, guys, papunta sa indicator niya. Ito yung forward na indicator niya, guys, kakabit natin. Galing to sa MC1 natin. Tapos dito, guys, sa reverse niya na indicator, lalagay natin sa MC2 natin. Itong MC3, guys, is lilinyahan na natin. Dito natin ikakabit kasi yung indicator natin na power at saka
dito to guys sa normally open ng ating overload relay. Yung kabila guys, ating overload. Is dito guys sa neutral natin ilalagay yung kabila. So yung isa is sa line 1 guys natin ilalagay ito, yung pinaka 8 niya dito sa 220 kasi yung relay natin na to guys. Oh my God! Wow! Itong light indicator ng power guys, itong power niya guys is dito sa normally close niya. Ito yung normally close niya lahat. Ito naman yung common niya. Ito yung normally open sa baba. So dito natin guys ilagay sa normally close ito ng relay natin. Ito yung MC3 natin guys. Yan. Yung normally open naman natin guys ng relay dito is papunta rito sa fault na yan guys. Itong common niya guys ng relay natin, so supply natin to ng neutral. Ito yung normally close niya at saka normally open guys. So supply natin to guys ng neutral. Itong motor natin guys, ito yung common nya. Lagay lang natin dito sa output ng ating overload. Tapos yung dalawa guys, yung forward at saka reverse, lagay natin dito sa MC1 normally close to guys. Lagyan natin. Ito yung reverse nya, MC2 normally close rin to guys. Tapos yung kabila nya guys, itatap natin dito yan sa overload sa out. Itong kabila nya guys ng normally close natin na MC1 sa forward is tapos yung ano na lang natin yan guys, sila pag connect yung kabila. Tapos yung ito pumunta na rito sa output ng overload natin guys.
tapos na guys. Oh my God! Kukunin ko na rito. Tatap na lang din. Fuse sa circuit breaker. Tsaka ito, lalagyan na rin natin yung supply na 220 rito. So, tapos na guys yan. I-testing na natin yan guys. Ayan guys. So, testing na natin yung ginawa natin. Ayan guys. Lagyan muna natin siya guys ng power. Yung ano natin. Ayan guys, may power na. Oh my God! Wow! Forward natin. Ayan guys, yung motor umaandar. Off. I-reverse natin guys. Ayan guys. So, maandar ulit. Reverse. Ilaw. Off. Guys. Forward. Off. Reverse. So, try naman natin guys yung fault niya. So, pag ito umilaw, ito mawawala. Tsaka ito, hindi na siya aandar ulit yung motor natin pag naka-fault ito. Try natin guys. So, ayun guys, umilaw yung fault, wala na yung forward na, wala yung power. So, kahit anong gawin mo dyan guys, hindi siya tatakbo. So, i-press lang natin ulit yung reset ng overload natin. Ayan guys, nawala yung fault, umilaw ito. Ibig sabihin may power na ulit siya guys doon. So, oh my God! Wow! So, ayan guys. Okay na siya. So, yan guys. Okay na. Thank you for watching guys.